Tulog sila. Tulog sila. Tulog sila. Kapayog Bertan. So, ginawa nila. Julian Llanera, may mag-love shout out. Ayan. Kasi nito ako sa labas, yung internet nandun po sa taas. Ayun yung ano namin. Ayun sa taas. Diba? So, nandito lang muna ako. Lumabas talaga ako para matapos na. Tatapusin ko talaga ngayon. Pupuyatin ko kayo. First honor. Yes, may mag-love shout out lahat. So, hawak ko na po yung Chorpanes Club po. So, dapat ito sa lahat. Bulag-bulag. Nagtataka para sa likod ko na. Para hindi mag-rafa. Nice. Halayan Google. Diba? Sino na Harang Lazada. Naririnig ako. Harang Lazada. Thank you naman sa palasada mo dyan. Order din Lazada. Never Girl, second honor, Haram. Thank you so much. Ayan. Morning host, ayan. Kunin nyo na ang yung mga ano. Check nyo na. Baka kayo na. Hangover. Ayan. Po yung, talagang magdamag si ma'am. Grabe. Kinaya na yun. Ako pag inantok ako, tutulugan ko kayo na naman. Tatapusin ko na to kasi kailangan tapusin talaga. Pasensya na kayo guys.
mga kabilat, sorry ha. So, andito naman lahat yung mga number niya, guys. Dito na lang tayo, bunot na lang tayo dito. Sakit ulo ko. Jack Drew, hey Bella. Who's Jack Drew? Hey Bella. Jack Drew, hey Bella. Who's this? Hello po, mag-love shout out. Ayan, wala tayong mga effect kasi tulog. Ay, pa-hair tayo. Yung mga design yung hair natin. Sakit. Kailangan. Wow, sana all 500. Nagbabasa lang ako ng mga anik-anik nyo dito. Magko-congratulations muna ako. Congratulations. Okay, congratulations to all winners, guys. Salamat. So, diba, palitan lang tayo ng sponsor, ma'am. Salamat, ma'am. Love your heart. Thank you so much for your love my hair. Oh my goodness. Thank you so much. So, yan. Wala akong ayos-ayos ngayon, di ba? So, ready? Type game? Type Drew? Type Drew. Ayan, draw na natin to. So, ayan. Mega shoutout sa 5 million viewers natin pero ang tamsak natin meron pa lang tayong 4. Hello guys, thank you so much. This is me, Bella Fajardo. Thank you so much. Yung hindi pa nakasubscribe sa akin, subscribe na kayo. Don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga kahit pasulyap-sulyap lang ako. Drew, ayan. Present number 14. Everyone. Hello everyone. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Walang tulog. Ako po si Julian Leonera. 26-year-old mother of 2 kids nagmula sa lungsod ng Bukid, Talahib, Kakasarla, Philippines. Wala akong paano. Palak. May natutulog. Ito sa bilang part. Present 11. So, maglista na. Maglista ka, Gianna, sa Lamang de Vergara para dalawa kayo. Mga inuts, mga kalimutan, tamsakan si host. Thank you so much. Mga inuts, wala na nga kayong ibang ginawa. Mag-whitey-whitey. Mag-inuts pa kayo mag-tamsak. Ayan, 8 million in the house. Thank you so much. Ayan. Okay. Done, like, and share. Maglista na. Gianna sa Lamang de Vergara para double lista natin. Tatlong Maria ko. Nandiyan na ba yung tatlong Maria ko? University Lambaca, Denver Guardian Sala. Okay, mega love shout out to all. Julia Llanera here, Leslie Marmol. Sino pa to? Sino to si ano? Hindi ko to makilala si Jack Drew. It's English speaking siya. Hello, Jack Drew. Thank you for visiting me on Mind Dress. Thanks. Backless yan. Ouch. Backless. Ayan.
Ayan, tatapusin na natin lahat-lahat. Tapos, ito ruleta. Titignan ko kung sino wala sa Loreta. Roleta. Sa roleta. Sa roleta. Check nyo sino unang makalima limang pangalan. Magtatanggal muna ako ng pangalan ng wala na dito. Gusto ko yung present lang lagi ng that time na nagpapa-entry ako. Draw. Sa mga barcode muna tayo, tapos sa tawag ng barcode, so next na tayo. So mag-i-edit muna ako, edit. Remove. Edit. Sino ba tatanggalin dito? May tatanggalin lang ako guys. Para mag-ano tayo. 39 to nandito, 39. So, meron tayong 39 na. Ano lang. Ruleta natin. Mercy Tilambaka, Denver Guardiana Sala, Jonah Mahalco, Dalia Laise, Tiffany Madera, Abigail Sandaga, Emma Bersano, Chay Gono, Crystal Berendes, Leslie Marmol, Miguel Utilia, Real de Peña, Julian Llanera, Claire Lobo, R.N. Eros, April Rose Pradas, Nery Cañete, Charlie Rodriguez, Genevieve de Real, Ginaline Bulilla, Florin Mendoza, BBK, Shali Olarita, Nashin Barreta, Nida Mapalo, Genevieve de Real, Ignacio, Viva Ignacio pala, sorry, Ginaline Katimbang, Crystal Bistal Vlog, Maricris Aquino, Vanessa Agustia, Don Sultan, Chris Anjoy, Jen Draule, Erica Sapirida, Jackie Barrientos is here. Tanggalin ko na to si Ma'am Jackie. Marian Soriano, Mireros Campos, and ito, hindi na rin to. Corazon Bersano. So lahat na tawag. R.N. Eros na tawag. Julian Llanera nandito. So meron tayong 37 sa ruleta. Meron tayo kukunin ng 5 tigo 100 dito. Tandaan mo kung sino ng mga tatlong pangalan, may 100. Bawat bunot ko, patalastas, ganito. Tandaan nyo kung nakakapangilan na kayo, Roleta, first 3. 3 name. First 3 name na matawag, automatic may 100 na. Hindi ko buburahin yung pangalan nyo. Pag nakatatlo na kayo, saka ako tatanggalin yung pangalan nyo. Makaka-receive kayo ng 100. Okay, dagdag sa account nyo. Okay, Agoy, Kila is live. So, lahat malinaw. Mercy de Lambaka, maglista, Diana Salam, maglista, and Denver. So, tatlo yan para lahat tayo, may mga duplicate tayo sa isa't isa. So, alam nyo na yung mga mananalo sa atin. So, baka mo may makaligtaan ako kayo, may nalista ako, wala. So, at least alam natin. So, let's go. Start tayo ng first name. First name, una makatatlo, automatic. 5 pipiliin natin na tigo 100.
unang tatlong makapangalan may 100. It's clear enough? Dapat nag-present pag walang 100. Yun lang. Like and share lang, tapos. Walang kahirap-hirap, guys. Manonood na kayo. Tapos ito, presyo natin dito is nakailan na tayong papunot sa 10. Meron na tayong 10. First 10. So may 100 na tayong na-release doon sa barcode. So kukuha pa tayo ng 900 pesos for 10, 10, 10, 10, 10, 10 each. So first 10 for 100 barcode. Okay? Ready nyo na kasi mamadaliin ko na to kasi puyat kayo. Alam ko, naintindihan ko puyat kayo. Pag wala dito sa barcode, yung nagpe-present, sa ano lang ako sa ruleta yung sa barcode, noted panalo pa rin yun. Ipupost pa rin natin sa group kasi pinagkirapan nila yan ginawa. So, mananalo pa rin sila kahit wala sila dito. So, pero mas exciting ang nakikita nyo. Okay, first number. Dami. Laglag. Wala kasi ang lagayan dito. Kasi aral. Para medyo miss yung mataas-taas. Bismillahirrahmanirrahim. Sulat yun ang barcode number 90225. 90225. 90225. Type ko na lang. Type ko na. Para nalilista nyo na rin. 90225. Wala ko na rin ballpen kasi walang tinta. Okay lang, Ara and Eros, don't worry. Wala kang barcode, Ara and Eros. Ano lang, present attendance ka lang, Ma'am Ara. Yung sa'yo is, number ano ka, Ma'am Ara? Ara and Eros. Ara and Eros. Nasaan ba yung Ara and Eros dito? Number 16 ka, Ma'am Ara. Manay. Ito, 900 na ko kasi nag-release na tayo ng 100, yes, 100. 10 barcode. So, 900. Tapos mamaya yung 500 jackpotan tayo. Kayo na mag-fresh yun nun kung kayo mag-agree kayo. Present ba siya o wala, re-receive pa rin niya. Okay? Thank you so much. So, meron tayong 1.5 for the barcode. 1.5 sinabi ko, di ba? 1.5. Tapos meron pa akong pa-bonus. Dami. Diyos ko, Lord. Sorry, marami tayong budget dyan. Maraming budget. Inupdate na ako ni Ma'am Dayan. Kayang-kaya pa yan. Thank you, Ma'am Dayan, for updating always. Thank you so much. Thank you sa lahat ng sponsor time tayo. Thank you so much. Princess in Me Life in Scotland. Nagbigay siya ng ayan, lahat na yon. Alam na ni admin natin kung paano nililiba yan. Basta lahat ng present at time, meron na sila natin 1 kilong bigas. So, isayin na lang po lahat yun. And, ano pa? Ano ba yan? Nakalimutan ko. Tapos yung sa WH ko, so already divided. Then ang nanalo po sa WH natin na pinakamalaking watch hour ng nanalo is si Ma'am Chai Guno. So the prize will be received after the show. So after that, lahat na nag-participate, meron po kayo marireceive surprise. So yun.
So the rest, yun na yun. Basta Ma'am Diane will be divided and will explain in our GC. Thank you so much and I thank you. Yes, noted host. Okay, so asa na yung isang, ililista ko na lang lahat. Lang red ball pen. Black na lang. So, ito na. 90225. Next, 90225. Nanantok na kayo, no? Yan. Very good. Pares tayo mga pagod, guys. Kasi marami akong mga iniisip ngayon. Tapos makataas ko dito, magliligpit na ako after siguro alang days na naman ako niyo aabangan magma. Mind, think na all. So, ayan. 765, oh my gosh, 76758. Seven six seven five eight. 76758. Tama. Pangalawa pa lang. Okay, Julian. Pang 22 na to, actually pang 22 na to. So, ito yung second one na natin. 900 na lang kasi nag-release na tayo ng 100. So, tandaan niya na, may mga lista na yan sila. Sila ma'am, si Ma'am Mercy may lista yon, si Jana Sala, di ko alam kung nakalista yun. Luis number yan. Okay, thank you so much 7 million. Uloy, wait lang, mag-share muna pala ako para makita rin. Tapos pipili ako ng good caption for 50 pesos. Good caption na nag-share lagi. Okay, thank you so much, Julian Llanera, 90259. Pipili pa lang ako ng ano. So, meron tayong 90 na Texas. 90 kukunin ko dito. So, total 900. So, automatic na yun. Matagal-tagal yun. Tapos yung 500, jackpotan kayo dyan. Bahala na kayo dyan. Tandaan nyo yung name, ha? Name. Name muna tayo. Magpili tayo ng isang pangalan. Ayan. Unang makatlo, 100. Crystal Crystal Vlog. Say present. Dapat yung present lang kayo dito lahat, guys, ha? Kasi nandito man lahat. Ayan. First number. Iintayin natin matapos kung mag-present siya. Okay. 1 point. Next, pang third. So patapos nito, wala na. Maghanap tayo ng bago. 80. 80. Ano, Julia Allanera, wala pa. Ngayon pa lang to, first 10 pa lang na-release ko, wala pa. Pang 20, ano pa lang to, pang 23. So pipili ako ngayon pa lang, Julian Llanera. Julian Llanera, no? Julian Llanera, ngayon pa lang. Ngayon pa lang yung 100 na Tagte 10. So mayroon tayong 1,000 marirelease. Next day, tapos marirelease, tatapusin ko na ito lahat. Kasi kaya na magbilang. Ayan, bilang na kayo dyan. Yan. 8, 0, sige. Pwede kayo magbilang, 10, 8, ganyan, 7. Aywa. Thank you, Ma'am Diane Vergara. Perfect yan. Kasi hindi na ako makakagbilang, sasabay-sabay. Tulungan nyo na lang ako, guys. Salamat. Eight, 0, 445. 445.
Noted kasi kahit wala dito na ito sa barcode ito lang sa barcode pero sa ruleta hindi pwede. Okay? Wala si Crystal Fernandez. Wala. Okay. Mag-type kayong 0. Lahat ng viewers natin mag-type ng 0 pag wala yung natawag na pangalan kasi 100 yung magiging kalaban nyo guys. Para sa inyo rin naman to eh. Nasa inyo yun kung gusto nyo i-chat or pa-present ito, bahala kayo. Kasi 100 to. Harang Dancer Host Bella. Noel Pelapal Mega Mega Love Channel. Thank you so much. So, meron tayong 80445. Thank you so much. And next name tayo, patalastas tayo. Ayan. 0. Okay, nag-0. So, wala si Crystal. So, tandaan nyo, na first name nakatatlo kasi 5 pipiliin natin at tiguan natin. So, 500 pesos po yun. So, sa 5. Kasi mga puyaters natin dyan. Gusto ko blessings agad. Thank you so much. Thank you sa lahat na nag-support until end. Kay Ma'am Princess and Me Life in Scotland. Princess and Me Life in Scotland. Thank you for sponsorship, ma'am. I'm so blessed. Lagi akong nananalo sa iyo na like and share lang ginagawa ko. Watch lang, hula-hula lang. Oh my God, may pang-ulam na ako. May grabe. Thank you so much. Akala nyo may Gcash na rin ako. Char! Thank you, Princess and Me. Kuya Eds, Nobio, thank you so much. Ayan, hindi ko na papagitin yung magkano binigay nila. Basta lahat i-release yan. Mag-explain kami lahat dyan. Ilalagay natin dyan sa group chat kung magkano na spend na ng sponsorship plus dinadagdagan ko pa yon. So, klarado po yun. Maabot po. So, mag-release tayo ng mga more than 5,000, 6,000 ngayon lang, di ba? 6,000 pesos. So, caribals lang yan. So, ma'am, dahil pag short, abunuhan mo muna. Char. Thank you so much. Pang-abuno talaga. Legit to, ma'am Dayan. Hindi, legit to, ma'am Dayan. Char. Okay, next name. Chismisan. Matatagal na ako. Tandaan nyo, Yan. First 3 name, Sino to? Marie Chris Aquino. Count na kayo hanggang magbubunot tayo. Marie Chris Aquino. Okay, next. Next lucky number. Yung wala-wala talaga siya. Hindi siya. Kasi yung lang, present lang to sa Kasi ito, yung mga nag-ano to, yung mga nagpa-entry that time. So, surprise nga lang to. Surprisean tayo ng premyo. Ayan. Kuha tayo. Ayan. Kuha tayo ng lucky number. Pang ilan na kayo? Ayan. Hello. Mega love shout out. Juliet Beduho. Thank you so much, Zero. Count yun na si Marie Chris Aquino. 90522. Sa 522 po last. 90522. Ayan. Take note, yung nilista nyo ng lucky number ngayon is 10 lang po yun. Kuha tayo ng 100, okay? Type 0 pag wala. Okay. Next. Exclusive lang to na nandito para 100. Mary Rose Campos. Mary Rose Campos. So, dami natin trabaho today. I thank you, admin, Ma'am Dayan Vergara, Diana Sala, Mercy de Lambaca. Thank you so much. Ayan na. Tulong-tulong na lang tayo mag-listahan dyan kasi baka may ma-miss ako. And Julian Llanera, yung mulat ng dyan. Mga Wakwakers teams, thank you so much for support. Ayan, thank you so much. Basta, love you all. Ayan. Mirrors Campus. 90522.
Replay nyo na lang yung video nyo para makikita nyo pag ano. 8 million viewers in the house. Thank you so much. Ito. 84 840 84801. 84801. 84801. Ayan. Okay. Ilista nyo yung lahat ng viewers present ngayon kasi kayo mag-ano nito, matutuwa kayo nito kung nasa inyo yan, kung ipipm nyo, kung kaibigan nyo, bahala kayo. Basta para sa inyo to lahat. Kung gusto nyo mag-share, okay lang, i-present nyo, tawagan nyo, i-chat nyo, walang problema sa akin yon. Pero ang gusto ko nandito lahat, gusto ko parang excited din siya na natatawag pala niya. Dapat maunang tatlo may 100. Okay? Kasi sayang yung effort nyo at puyat nyo dito sa akin. So, pares tayo magpupuyat today. So next. Gian Sala. One. Gian Sala 1. Tandaan nyo pag nakatatlo na kayo, sabihin nyo, i-bingo nyo yung pangalan nyo, magic word bingo. Pag nakatatlo kayo, bingo nyo yung pangalan nyo, okay? First, Yana Sala, okay. Tanggalin ko muna si Cristel. Crash out ko. Naglilista ako, medyo magulo lang listahan ko, pero ma-organize ko ito mamaya. Okay, next barcode. Lucky number. Eight zero again. Kanino kaya to? Double 4 ulit. 80. Double 4. 8. 80. 448. 448. Pang 800. 448. Ayan. Numbers. Ayan. Next. Ito na yung pangalan ko doon. Wala akong pangalan. Gian de Viva Ignacio. Gian de Viva Ignacio. Count na kayo. Kayo na mag-count kasi 12 naman kayo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. One name, one number lang para masaya kayo. Tatlo sa ruleta po Pag natatlo na yung name na tawag nyo, dapat naglilista rin kayo ng pangalan nyo, guys. So pag di umabot sa count, hindi po valid yun. Thank you so much. So alam nyo yan, kasi para fair sa inyo, fair enough po. Si Gianna Sala din nakikinig. Sabi ko sa ruleta, unang tatlong name, kasi di ko tinatanggal yung pangalan nyo dito, makaka-receive ng 100. 5 100 ang makuha natin. So may 500 tayong winners. 500 na marirelease na sa 5. Tigo 100 sila. Okay? Yun na yun. Sumasakit ang bangs ko sa'yo, girl. Char lang. Okay, sure. No problem, Joan. Mahal ko. Next tayo sa barcode. Lucky number. 0. No problem, 0. Last number 4.
0629 92604. Noted sis, pero yung wala na first call, wala na nasa next host. Yes, next. Mag-type lang kayo ng next pag nanatabunan sa next. Kayo na mag-type ng next. Kasi itatype ko lang yung mga code nyo kasi hindi ko na kaya. Mag-type na lang kayong next para ano. Lahat magta-type ng next si Gianna Sala, Jen Vergara, and Mercy de Lambaca. Okay. So, pag nag-next na silang tatlong admin dyan, automatic, wala na yun dyan, hindi na counted. Gian DB Ignacio, i-next nyo tapos pag wala. 92604. One, two, three, four, five, six, seven, eight na. Eight na. Ano yung isa? Di ko na lista. Ano yung isa? Wait na, di pa ako nakalista. 80445. 801. 246. 246. 7 pa lang pala. 7 pa lang pala. Okay. Okay. Yeah. 75 066. Okay, roleta tayo. Alternate lang tayo dito. Ayan. Crystal Pistal Vlog again. Ay, nakadalawa na siya, oh. Sayang. Ayan, Crystal Pistal again ulit. Yes. Sayang, Crystal Pistal, asan ka na? Wire code again. Yan, very good. Next, for Ma'am Diane Guerrero account. Pwede kayo mag-count, Jolie Aljanera. Yun ang mahal ko, pwede kayo mag-count. Perfect. Thank you, Julie Aljanera. 90K. Next tayo. Perfect. Thank you for helping me, Julie Aljanera. Thank you so much. Next tayo. Next. And dami yan, guys. Just convert. Matapos na tayo. 90. Oras tayo matapos nito. 84 702. Next, wala. Gian Sala. Next. Barcode number 92067.
Pang-sampu na to, 920 92067 92067. Ayan, 92067 92067. Name ulit. Diane Vergara. Diyan siya died. Diane Vergara 1. Next. Pang 31 na to. 80334. 80334. Hindi pala ako nag-share. Wait lang. Ayan. Wait lang, nag-share lang ako. Nag-type lang ako saglit. Ayan, next. Crystal Verandes. Crystal Verandes. Number tayo, number. Eight zero three four, di ko na 80334, di ko na type kanina, no? 80334. Ayan, kanina. Ito na yung next. 74697. 74697.
Ma'am Ara, thank you so much. Still playing ka po dun sa ano, sa Smart TV ko doon sa YouTube ko, ma'am. Thank you so much. Kumusta na yung ano mo, WH mo, ma'am? Manay. Automatic pag sinext ko na wala na yan, na yan. Pag hindi siya nag-press, ha? Mag-type ng bingo, ah. Bingo your name. Bingo Gianna Sala, ganyan. Bingo Rian Vergara. Bingo Mercedes de la Maca. Sample lang yun. Kung pangalan nyo talagang nakatatlo, first na yun na yun. Okay, Manay. Still playing, Manay. Thank you so much. Pa-visit naman kay Ara and Eros. Lapag ka dyan, Manay. Video mo dyan. Don Sultan. Dito pala si Don Sultan. Busy yan si Don Sultan. Don Sultan. Welcome, Manay. Ilapag ka dyan, may mga short video mo para ma-visit man minsan. Kahit ilang minuto, makakatabang yan sa imo, Manay. Next. 76725. Sa barcode lahat, sa 10 lang to. 100 ang kukunin kong barcode natin sa 10 to total 1,000. Gianna Sala, Denver Gara, and Mercedes de la Baca. Thank you so much. Thank you. Kapon ka. Hindi ako galit, ha? Hindi ako maayos ako paliwanag. Gusto ko lang clear. Paulit-ulit ko lang para hindi kayo malito. Don Sultan Zero. Next. Thank you so much. Dito mo tayo. Diba? Naano ang arag ako today. Kasi alam ko puyat kayo para makatulong na kayo. Nashrin Barreta. Maswerte to si Nashrin Barreta, no? Congratulations, Nashrin Barreta. Ayan. Siya ba yung nanalo ng 2,500? No, di ba? Hindi ko ba na-type yung 7672576? Kaya na-type ko naman na. But 13 na yan. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13! 4, 6, 9, 2, 7. Hindi ko ba na-type yung isa? Ito yung isa, 7, 4, 6, 9, 7, 6, 9, 7. Yung kanina pang 12 yan. Hindi, pakalastas muna tayo. Sana tayo sa ruleta na or sa barcode ba? Ito si Nashrin Barreta. Baka puyat pa si Ma'am Nashrin. Thank you, Abigail Sandaga. Dan thumbs up. Wait lang, ipin natin. Baka mawala si Ma'am Ara. Wait lang. Manoy, salamat Manay. Manoy man pati ako, Manoy naman. Thank you Manay Ara sa pagbisita sa akin. Di ba?
National Barreta ulit? OMG. National Barreta ulit. Bahala kayo, dali count nyo, bahala kayo dyan. O, napakaswerte ng babaeng to. Uy, National Barreta, ikaw na. Tulog siguro. 87165. 87165. 87165. 9 million in the house. Thank you so much. Barreta 0. Ayan, ikutin natin para masaya. Ginaline Gulilia. Thank you, Maya Dian Vergara. Thank you so much. Alam nyo na ang gagawin yun. Yan, perfect yan, Ma'am Dian Vergara. Barcode tayo, para mabilis tayo. Kasi maraming barcode nang release natin today. 84615. 84615. 84615. Kita ba? Next. Melvin Utilia. Barcode tayo. Seven six six three two. Leslie Marmol. Meron ka Leslie Marmol dito. Nakaldito ka. Next tayo. Wait. Wait lang. Makita sa screen. April Rose Pradas. Madami to, Julian. Don't worry. Pang ano pa lang to, pang 26, pang 27 pa lang to. Pang 27. Pang 27 to.
76305. Hintayin nyo. Hintayin nyo lumabas yung number nyo. Marami kasi kayong makakando gumawa. Nagulat nga ako, naka-perfect kayo. Wala. Perfect talaga. Char. Yung iba 70, 80, 50, 60, 80, 45, 30, 30, 30, 30, 10, 20, 20, 20. Nasa ano kayo? Nasa, ano ba itong number to? 76305. 76305. April Rose wala. Julian, 50 barcode. Yes, 50 barcode ka, Julian. Abigail Sandaga, it's your turn. Ito po, Julie Alianera. Abigail Sandaga. Nandito siya, nakita ko kanina ah. Sa akin wala, lumalabas. Ayan, nandyan siya. Julie Alianera. Abigail Sandaga. Sandaga. Nakaisa na si Abigail Sandaga, Denver Gara isa, Gianna Sala dalawa. Next. Number barcode tayo. 88. Number barcode tayo. 88671. Congrats ulit. Okay lang, nakita ko nakatype ka nandoon. Tsaka hindi ka pa na-counted. Present. Ay, nag-present ka naman. At 28 na tayong barcode, 28 na. Isama nyo yung 10 dati para hindi kayo malito magbilang. Saan na ba tayo? Dito na? Eight. Ayan na. Na-type ko na. Thank you. Remind nyo ako pag hindi ko na-type. Para nakita rin nila. Okay, thank you, Julia Yanera. Okay na. Thank you. Julia, maglista ka na lang ng Julia. Rhea Di Kenya. 82. Naririnig ako, 82. Wala akong microphone kasi mano-mano lang gumawa. 82 584. Okay lang yung boses ko, baka mahina. Okay lang. 82 584. Mano na nagsalita. Mano-mano gumawa. Next.
Clear po. Thank you, Abigail Santaga. Okay, okay po. Okay, thank you, Mercedes. Mine. O, ba? Okay lang kahit di na kayo mag-mind dyan kasi automatic wala man kayo dyan o meron kayo. Basta at least napipili nyo na tatawag kayo o di po. Sheila Olarita. 12 million thumbs up. Thank you so much. 8 million viewers in the house. Thank you, thank you. May ano ako may harang today. May harang ako. Nakaharang. Help your YouTube answering question. Ganun talaga. Lani is here. Next. Alugin ang mga numbers. To Lord, may tatlong ipit. Ayan. Ayan. Double 7 004. Na-type ko yung kanina. Double 7 004. Pero Sheila Olarita, wala. Next. Corazon Berzano. Kuha tayo sa ilalim. 75 75315. Seven, 5-3-1-5. Ayan. Morning, kagigising lang, Puyaters. Thank you so much. Good morning, BBK. Ayan. Abigail, TY Den. Ayan. Pag may time, pasukin nyo naman si Aaron Arrow sa taas. Thank you so much. Awatch ng saglit. Short video lang naman ata binaba niya. Wala. Ay, Ma'am Dayan, siguro wala pang tulog si Ma'am Dayan, kaya binibilisan na 0. So, numbers na tayo. Pang 31 na to, 75315. Pang 31 na to. Isama niyo yung, diba? Ayan na. Yun na. Corazon. Ayan. Next natin, bago tayo magbilang. Oh my God! Buboy OFW, mega love shout out. Manoy, kamusta na? Kanina ka pa pala nag-umpisa. Ayan. National Barreta, sayang mo 100 na sana siya. Nakatatlo na siya, oh. Tatlo ng name na tawag si National Barreta, kaso hindi siya nagpe-present.
So, para to be fair sa inyo guys, alam nyo na yon. Agoy Rudy, Nashlin Barreta, it's 3. Pero hihintayin natin siya pero wala pa siyang natatawag na name kasi hindi pa siya nagpe-present. Once na nag-present na unang tatlong pangalan nagpe-present name, automatic sigaw nyo lang pangalan, bingo Nashlin Barreta, automatic may 100 pesos ka na. Ano pa hinihintay nyo? Manood ka lang. Thank you and I love you. Bye. Okay. So, recall ko muna yung unang mga numbers natin. Yung first number natin is, nung unang first release natin, 10. 74871, 74526, 74658, 80559, 76506, 80430, 88653, 88473, 80601, 76749. And next, ito na yung nandito na. 90225, 76758, 80445, 90522, 801, 80448, 92604, 75066, 84702, 92067. Ayan. Tapos 80334, 7697, 76725, 87165, 84615, 76632, 76305, 88671, 82584, 7704. And the last number 31, 75315. Ayan. Nation on next. Ayan, Buboy, OFW, palablab naman kay OFW habang nagbabasa ako. Pwede kayong pumasok sa mga nagbababa. Bakas lang ng Bella Fajardo para balikan tayo ni Buboy, OFW. Yung may mga bahay dyan, balikan nyo na. Thank you. Wala si Nashlin Barrado. Sana daw marang inayin sila. Duksak sa labas. Yes, yes, yes. Yes, BBK. Okay lang yun. Yes, BBK. Nashlin Zero next. Claire Lovo. Ba't mo lang yung sounds? Claire Lovo. Claire Lovo. Buboy. Iyo, Buboy. Pinumatan si Buboy. Taga-Riyadh ba ito si Buboy? Tama, Buboy. Sarado ko ang bintana. Wait lang. Paano yung naiyak sa akin?
Init. Mainit sa labas. Boboy Dan, thumbs up. Kailang pag yung mga walang hiya. Natutulog kasi sila. Tulog time na kasi nila ngayon. Eh. Harang. Harang ako. Clear low po wala? Clear low po wala? Ara and Arrows vlog nung dyan. Ara and Arrows. Yes, one. Meron na siyang one. 87 087. 878 87087. Genevieve de Royal. Nine three four eight zero. 93480. Derayal 10, 9, 7, 6, 5, 9, 3, 4, 8, 0.
Flora Mendoza, Mega Love shout out. Seven 8960. Yes, noted, Flora Mendoza. May naglilista po tayo dyan. Tatlo po naglilista natin, Flora Mendoza. Yes. Yes, Florian, Florian. Noted po yan lahat, Florian. Lumalabas, tinatype ko dyan, automatic receipt po yan. 78960. 78960. Mega love shoutouts. Swerte si Joe Mangubat. Hello. Magbababa lang ako ng premiere kay Don Sultan. Naka-lines, naka-ano siya. Wait lang ah. Nilapag ko lang yung premiere ko. Naglapag ako ng premiere kay Ma'am Sisi Koy. May premiere ako, dinownload ko lang agad-agad yun. Noted, Ma'am Florent. Thank you, Buboy OFW. Kumusta na, Noy? Next tayo dito. Yung sa ruleta, noted ba? Okay, no problem. Thank you so much. Mine, 7890. Genevieve de Royal, wala? Yes po. Sige lang, like and share ka lang po, kasali ka po, no problem. For October po na tayo. So, ngayon kasali na for this October na pa-entry natin today. So, watch lang kayo until end para kung paano kayo magkakaroon ng mga pa-entries na marami. So, watch nyo lang kayo. Thank you so much, Boboy OFW, and Sukli dalawa, ayan. And lang baka Sukli dalawa. Wala, Genevieve na rin, wala. Nerican niya, mega love shout out. Crystal Basta Vlog. Eight. 485. Next. Charlie Rodriguez. Charlie Rodriguez.
Oo, Nery Cañete, baba lang kayo. Walang problema. Wala si Crystal. Shally Rodriguez tayo. Si Buray. Ano na? Andyan si ano natin, si Sis Nery Cañete. Oo, present ako ngayon. Eight eight four eight five. Sana ba tayo? Shally Rodriguez. Roleta. Rhea Di Kenya. Sana all thumbs up host. Rhea Di Kenya. Next. Wow, klikili natin 5 p.m. 7-4. 7-4-4-1. 2-1. 7-4-4-2-1. Para fall ng Roleta Hosbella. Ayan o. Oh. Afer Rose Prada. Afer Rose Prada tayo. 7-8. 7-8. 9-6-9. Afer Rose Prada sa tayo. Sana all. Wait lang, sana all. Ay, walang jacket sa sana all. Sorry. Ayan, sana all. Thank you so much, sana all. Maricris Aquino. Maricris Aquino.
Marie Chris Aquino. Zero. Naka-list ako, Manay. BG lang ako, Buray. Makinig ka kasi sa akin. Seven, 8, 9, 9, 0. 15 thumbs up. Thank you so much. Wala to. Marie Chris Aquino. Kunin natin, ha? Ayan. Nagdadangog ka? Magdangog ka, nagdadangog ako sa imo. Doon sa nasa labas, may internet malakas dito sa labas. Doon Sultan. Eight two 82842. Eight two 842. Seven eight nine zero, man. Very good. Kakadalaw ka na sa ano, madam, ha? Sunday Vergara. Ilista nyo lang kasi kahit wala dito, i-release natin yan. I-release natin yung price. Eight three. Salamat, Buray. Thank you, Wife Magayon. Thank you, Wife Magayon, Wife Magayon. Thank you. Eight two 842. 83502. 83502. 83502. Doon Sultan wala. Next. Ikutin natin. Ayan. Mercy de Lambaca. Mercy de Lambaca here. Sis Mercy, nandiyan ka pa? Present siya. Nakaisa na si Ma'am Mercy. Mercy isa, Ryan Eros isa, Abigail Santaga isa, Diane Vergara isa, Gianna Sala dalawa. Tulog. Kaya tandaan
nyo, pag nakatatlo kayong tinawag sa ruleta, automatic sigaw kayo ng bingo, your name. Ayan, automatic 100 yon. Nakakadalawa pa lang si Gianna Sala, Dian Vergara isa, 1 Abigail Sandaga, 1 Ara and Eros, 1 Mercedes de Lambaca, yun pa lang. Nakatatlo na si, kaso wala, hindi nagpipresent, Nashrin Barreta, April Rose Pradas, Dun Sultan, wala sila. So, napakaswerte na ng 6 million in the house na nandito. Isa lang hindi makaka-receive ng 100 dito. Ayan, kasi 6 lang tayo. Next, ruleta. Dun Sultan. Busy si ma'am dito, nakaka-attend. Tanggalin ko na. Dun Sultan, tanggalin na kita. Remove result. Ayan. Wala na si Dun Sultan. Tinanggal ko na si Dun Sultan. Rapol, ayan, ayan, ayan. Sheila Olarita. Sheila Olarita. Barcode tayo, barcode. $20, $30, $40, $41 na. Sheila Olarita. Nakakaisa na si Sheila, isa Mercy, Aranero isa, Abigail isa, Diane Vergara isa, Gianna Sala dalawa. Charlie Rodriguez. Charlie Rodriguez.
Double eight. 980. Shale. Shale Rodriguez, wala. Mercy Lilambaca. Mercy Lilambaca. Present. Nakakadalawa na si Sis Mercy, Gianna Sala, Giant Vergara isa, Abigail Sandaga isa, Aaron Eros. Eight eight 650. Next tayo. Bulaga. Chris Anjoy Gendraule. Nine two two 59. Nine two 59. Gutom ako. John ang mahal ko. John ang mahal ko. Sheila Olareta 1, Mercedes Limbaca 2, Aaron Hero 1, Abigail Sandaga 1, Dan Vergara 1, Gianna Sala 2. Pag natatlong beses na kayo sa ruleta, tatanggalin ko na, automatic may 100 na kayo.
Jonah count 1. Patawag na din ako. Ayan. 90333. Nandiyan si Jonah, mahal ko 1. Marian Soriano. Marian Soriano. Thank you, Ma'am Dayan. Gianna Sala, mag-count kayo. Mercedes Baca. Julian Yanera, thank you so much. Christian Angel Gigarle. 12 million in the house. Thank you so much. Ayan. 76576 950. 76950. Thank you, Buray. Linaw, Kilikili malinaw. Maputi. Maputi, Buray. Buray mo. Agoy, Roleta, Marco. Nasa luwas ako, nasa luwas. Nasa luwas. Marian Soriano, 10. Next. Diane Vergara. Diane Vergara, dyan. Yan. Wow, 10. Nakakadalawa na lahat. So, tag-iisa na lang kayo. 78858. Seven, 8, 8, 5, 8. Maricruz Aquino. Seven, 4. Wait naman to. 7499. 74934.
Wala? Oh, may isa. Marie Chris nandito. Crescent Aquino Manoy. My goodness, Marie Chris. Asan si Marie Chris? Marie Chris. Marie Chris Aquino. One. O diba? Long time no see, Marie Chris Aquino. Nice to see you again. Rhea de Kenya. Module. Nag-aaral ba siya? 7-5. 087. Rhea de Kenya, next. Floren Mendoza. Floren Mendoza. Floren Mendoza. Ma'am Dayan, yung tatlong pangalan, halimbawa, nakatatlong pangalan mo, may tagdadalawa pa lang kayo. Kung sino unang makatatlong pangalan, wala pa nakakatatlo, Manay, no, Dayan Vergara. 500 to. 5. 5 name na dapat tatlong beses matawag. Bali, 500 tayo release, so tig 100 tayo sa isang tao. Clear na, Manay. Manay, Dayan Vergara. Admin Dayan. Mga chuts. Wala akong ano pa, palakpak ng tawa-tawa dito. Bali ma'am sa roleta, ma'am, yung unang tatlong, pag nakatatlo, natatanggalin ko na siya. May dito, recall tayo. Gianna Sala, 2. Gianna Vergara, 2. Abigail, 1. Ryan Eros, 1. Mercy, 2. Sheila Olarita, 1. Jonah, 1. Marie Chris, 1. Lauren, 1. Sa roletas, kung sino unang tatlong pangalan, tatanggalin ko na yung pangalan doon. Tapos may, yung matitira, last name standing tayo. Sige, kukuha tayo ng magkano ba? 150? Magkano gusto nyo last name standing? Ipa-plus natin yung viewers saka yung thumbs up.
Yes, Ma'am Dayan. 10 pesos po lahat ng barcode. So, yung picture ko, ito pala yung barcode natin ng lista. So, naka 48 pa lang tayo. Send ko nga muna. Wait lang. Break time muna tayo. 1 million. Okay. Okay. Last name, ano ba yun? Tawag nun? $5K lang. 5K yung budget natin today. Don't worry. Asan yung Bella Pajardo dito? Nawala yung ano ko. Sana ba ako? Number? Barcode na, barcode. Barcode. Eight zero three 43. 80343. Mercy de Lambaca. May isa ng winner tayo ng 100. Complete na si tatanggalin ko na yung pangalan ni Mercy. Mercy. Ayan. Nabawasan na tayo sa 35 na lang kayo dyan. So, Mercy de Lambaca's first 100 natin. So, may 400 pa tayo, Ma'am Dayan Vergara. So, apat na tao pang hinahanap natin. So, kayo nakakadalawa na kayo. Isa, Ma'am Abigail Sandaga, RNRS 1. So, wala na kayo sa ruleta, Ma'am Mercy de Lambaca. So, meron ka ng 100 automatically. So, matic na yun. 100. Next. Jonah mahal ko. Roleta. 80. Jonah present. Jonah count 10. 9. Ayan, present siya. Nakikinig lang si Jonah. Naghahanap ng numero niya. Ayan, 805. Nakakadalawa na si Jonah. 80529. 80.
0, 5. Julian Yanera. Julian Yanera. Present si Julian Yanera. Ang 51 barcode. 76 722. Next. Jenaline Gulilia. Jenaline Gulilia Roleta. Eight 623. Sino yun? Jenaline Gulilia, wala pa? Jenaline Gulilia, 10, 9, 8, 7, 6. Jennifer Tableso. Kasali ka, may entry ka dito, Jennifer Tableso. Jennifer Tableso, Jennifer Tableso, Jennifer Tableso, Jennifer Tableso, Jennifer Tableso. Si Jennifer Tableso, number ano ka? Sa ano ka lang, sa pa-entry ito, yung mga nauna to, ano, Jennifer Tableso sa ruleta, hindi ka kasali. Wait lang, Jennifer. Hanapin kita. Meron ka doon sa Jennifer Tableso. Jennifer Tableso. Number 46 ka. Jennifer Tableso para sa'yo to. Jenaline Gulilia, nandyan? Wala. Chai Guno.
Ma'am Chai Guno. Ma'am Chai Guno. Bunot po na tayo. Barcode. Eight, 705. 84705. 84705. Eight, 4, 7, 0, 5. Next. Ma'am Chai Guno. Next. Tulog pa. Next na natin muna, ma'am. Ma'am! Ito yan. $16 million. Thank you so much. Yana Sala. Yan Sala. Barcode. 93303. 93303. Yana Sala 3. Okay. Tanggal na siya sa ruleta. Jennifer Tableso, kasama ka mamaya sa ilalagay kita sa ruleta ng mahuli ng yung huling pangalan, last name standing, 100 din. Ilalagay pa yung lahat doon. Yung mga pa-entry nyo doon. Jennifer Tableso. Diyan pa sa Jennifer Tableso. Jennifer Tableso, diyan ka pa. Okay, so nakakadalawa pa lang tayo ng naka-perfect. Si Anna and Mercy. Vergara 2, Abigail 1, RNR 1, Sheila 1, Clareta, Jonah Malco 2, Marie Chris Aquino 1, Tori Mendoza 1. Next. Oops, hindi ko natagal yung pangalan ni Gian Sala po ang siya. Marian Soriano. Marian Soriano. Diyan si Marian Soriano. Marian Soriano. Tanggalin ko lang si Gianna Sala. Gian Sala. Tanggal. Tanggal mo siya. Hintayin natin si Marian Soriano. 74112.
Next. Miriam Soriano, wala? Stephanie Madera, dito ka. May Miriam Soriano talaga siya. Stephanie Madera. Yes, nandito ka, Stephanie Madera. Ayan, o. Miriam Soriano, nandyan, wala? Oo, nandito. BBK, nandito, oh. Nandito kayo. Binasa ko to kanina. Nandito kayo. 36-14 lang kayo. Nandiyan kayo lahat. 14 na nandiyan. Andito BBK, nasa Violet. BBK. Next number. 56 na to. 7, 8, 9, 6, 3. GND Viva Ignacio. GND Viva Ignacio. Baba muna ako ng link, ha. Patamsak ako ng premiere ko. Premiere Manay. Seven, 8, 9, 6, 3. Mary Rose Campus. Patamsak ako, Manay. Yes. Joel, mag shout out. Mine, 79863. Thanks so much. Wala yan. Hanap tayo next. Marian Soriano.
Mega love shout out guys sa unit pa. Ayan. Eight seven. Hayaan mo siya, Ma'am Mercy D. At least, iniikot, hindi ko siya tinatanggal sa roulette. No problem. Hanggang di siya nagpe-present, wala siyang puntos. Hanggang next sila nagpe-present, wala kayong puntos, guys. So, unang makatatlo lang ito, makaka-receive ng 100. 87066. 87066. Basta clear enough naman. Hindi ko siya tatanggalin sa roulette. Basta as long as na hindi tayo present dyan. Siya tatanggalin po na kompleto na. Ang may iwan, ligwak-ligwakin na natin. Tapos ang last name standing, 100. So 600 lang tayo dun. Just over 600. Thank you so much. Thank you sa sponsor Kuya Ez Nobio. Thank you so much for sending me live in Scotland. Other vlog. And kay, ano na ba yun? Ano ba yung isa? Nakalimutan ko. Sino ba yun? Basta yung mga kabilat ko dyan. Thank you so much. Doon na ako sa ligwaan lalabas. Ayan. Nasulat ko na 87066. Okay, Miriam Soriano wala. Hindi natin tatanggalin si Miriam Soriano hanggang hindi pa tayo tapos dyan. Lauren Mendoza. Lauren Mendoza. Andiyan si Lauren Mendoza. Nakita ko siya kanina. Thank you so much, Percy Dulambaka. Present, already done. Lauren Mendoza. Nakakadalawa na si Lauren Mendoza. Next. Nalista ko na, Lauren. 78627. 78627. Yes, Shali. Noted po, Shali. Nakalista po yan, Shali. Diyan si Ma'am Dan Vergara, andyan si Gianna Sala, andyan si Merced Lambaka. Tsaka ako naglilista rin ako. Next. Diane Vergara, perfect. Diane Vergara, complete 3. 10. Wait. Diane Vergara, 9. Char. Diane, diyan ka pa ba? Naglista pa yun. Okay. Barcode tayo. Tatanggalin ko muna si Ma'am Dayan. Tatanggalin ko na si Ma'am Dayan Vergara.
Barcode. Nakatatlo na tayo ha. Perfect. Seven, 4, 5, 7, 4. Seven, 4, 5, 7, 4. Salamat Manuel, salamat po Quackers. You're welcome. Ayan. 16 million in the house, baka chance nyo na dyan. Magpa-present lang kayo. Magbabang na kayo ng pangalan nyo. So, ayan na. Complete na 3 names, automatic 100. Tapos, pag nakakomplete na tayo ng 5 names, ligwakan tayo, last name standing 100 po rin. 100. So, total 600 to budget natin, maano natin. Ayan, Tepa ni Madera nandito ka. Ayan, nakatutok na sa iyo, Tepa ni Madera. Nashrin Barrera. Nashrin Barrera tayo. Nashrin Barrera. Barcode tayo. Barcode. Seven, 60 na to. 77 016 016. Also, Rare di Kenya, I have a shout out. Tina, kailangan mag-present sa barcode host. Hindi mo na kailangan mag-present sa barcode host. Nakalista yan, noted yan. Panalo to, titik 10. Kuha ako ng 100 na titik 10. So, total 10 times 100. So, 1,000 po yun. Plus, may 500 pa tayong i-release. So, dapat makompleto 100. Jackpotan na lang tayo doon. Okay, next pages tayo. Send ko to sa group. Turan ko. Send ko sa group. 60 na tayo, 60. Check nyo lang barcode nyo dyan. Sinend ko sa group yung mga result para mati-check nyo rin later. National Barreta, wala. Sorry. Ayan, tinipe ni Julian. Sorry, ayan. Hello, morning, sir. Luis, gising na si Luis. Ayan, sorry. Claire Lobo, late si Luis. Eight zero. 161 natin ito.
83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Okay. Ang 61 na to, ah. Eight zero four 0412. Clear Lobo, wala pa? $14 million in the house, 29 times. Thank you so much. Neri Cañete. Neri Cañete. Neri Cañete. Neri Cañete, ikaw na. Barcode. $88,644. Tamsak ako, Manay. Manay pa tamsak. Yan. Ruleta. Neri Cañete, wala. Next. Neri Cañete, wala. Andiyan siya kanina, ah. Aaron Rose. Ruleta tayo, ruleta. Ruleta. Gusto kilik-kili mo, Bella, my team. Seven five 171. Mamanay, Ara, and 10. 9. Char. Wala. 75171. Next. Alternate lang tayo, alternate. So pag nag-next na tayo, matik wala siya. Okay, noted. Shally Rodriguez, mine, no problem, Shally. Thank you. Barcode. Say present lang kayo dyan. 84 906
6. Emma Bersano. Next ruleta. Wala si Emma. Present. Nakaisang si Emma. Marie Chris Aquino. Okay, noted na si Emma Bersano. Marie Chris Aquino. Diyan. Okay. Barcode. Lag-lag. 7-6. 5, 4, 2. Ruleta. Lahat ko nakiplog na Marie Chris Aquino. Charlie Rodriguez. Okay, 1. Thank you so much. Walang mga tinta yung kulpig mo ngayon, ha? Yes, naalista ko na. Mine, 76542. Noted po, Baby K. Nakalista po lahat yan. I-release po lahat na lalabas ng numero. I-release natin yan, guys. Don't worry. 9, 2, 8, 6. Yes, present si Shally, no problem. Yes, yes. Nalista ko na. Shally 1. Emma 1. Jonah Malco 2. Marie Chris Aquino 2. Lore Mendoza 2. 1 Sheila Olarita. 1 R.N. Eros. Abigail 1. Julian Llanera 1. $16 million in the house. Okay, may grab shout out. Sorry, Apo Yatters kayo talaga. Gusto kasi matapos na. Para matapos na tayo. Para makapisa na tayo. Emma Bersano. Emma Bersano. 2. Present si Luis dyan. Nakita ko.
Count nyo pa rin para malay mo na naligaw lang sila dito. Ayan na yung pinakamagandang host natin. Kuya Ed Novio, ito na. Maganda tuloy. Ito na si Kuya Ed. Tawag nun, sino ba yun? Boss Madam. Mega mega love shout out, Boss Madam. Thank you so much. Mega mega love shout out. Ayan po yung isang sponsor natin na pinaka, ano ka, ayan. It's very supportive, Kuya Ed Novio, ayan. So, ginawa ko na lahat-lahat, Sir Novio. Binigay ko na lahat, dinoble ko pa, ayan na. Thank you, Sir Novio. Kuya Ed Novio in the house, guys. Thank you so much. Princess and Me Life in Scotland, puyat siya ngayon, tulog. Thank you, Ma'am Princess. Ayan, sa Scotland from Saudi. Ayan, yun po. Tapos si Sir Adero from Riyadh. Thank you so much for your all support sa akin. Sino pa ba? Sino pa ba yung nag-sponsor? Ay, may sponsor, banggitin nyo. Nakalimutan ko tuloy lapag. Ang dami nyo kasi. Ang dami nyo. Thank you so much. Ayan, thank you guys. Basta salamat sa inyo. Wala na akong masasabi. Basta God bless you all. Love you. Ayan, next. Proceed tayo. Proceed. Sir Aderom. Thank you so much, Sir Aderom. Aderom Vlog, yes, Sir Aderom. Nagbigay po siya ng 1,000 din po. So, price received na rin. Price received. Sponsor received. Then, Kuya Ed Novio received na rin po ni Ma'am Diane Vergara. I said already, Sir Novio. Thank you so much, Sir Novio. Kuya Ed Novio po in the house. Thank you. Tulog pa si Boss Madam. Shout out sa lahat present ng LS Nevela. 16 million, 20 million in the house. Thank you so much. 7-4. Ingay daw. 74826. Lucky number 74826. Ayan na. 74826. 74826. Next. Nag-present na si Luis. Si Emma Bersano, present. Ayan. Andyan si Emma Bersano. Mary Rose Campos. Roleta tayo. Keep safe sa lahat at magandang morning. Thank you, Kuya Eds Novio from Kuya Eds Novio. Keep safe sa lahat at magandang morning. Good morning, sir. Ano oras na ba? Ito na. 9:19:98. Okay, kita. Wala si Mary Rose. Okay, next natin. Chin TV ba Ignacio? Natutuwa sa Roleta. Ang cute at salamat host. You're welcome, sir. Pag kailangan mo, sir, ng WAS, sabihin mo lang, mag-play na kami sa iyo, sir. Yung banana mo, sir, ibababa ko kayo dun, Sultan.
Gian Viva Ignacio and hindi nila time ngayon. So, may chance yung mga nandito. 21 million is in the house. Thank you so much. Nagutom ako. 92196. Oh my goodness, sponsor time. Susunod na for October, sponsor time. My goodness. Magbakas muna kayo doon. Bella Pardo, nakapin. Minaba ni Sir Mercy, nilang bakay. Oh my God, thank you so much, sir. Baka di mo na ako maabutan, sir. Thank you, sir. Oh my God. Mag-usap tayo later, sir. Si Sir Nobio po, nagbigay po siya ng basta laki. Isang sakong bigas yun. Kaya lahat kayo may tigi 1 kilong bigas na nag-attend sa akin. Nag-attend sa atin sa first GLS natin. May 1 kilong bigas na kayo, automatic yun. Bakas Bella Pardo, pasok muna tayo bago tayo next ng ruleta. SS nakapin, thank you so much. Confidential, sir. Hindi pwede dito. Baka ma-report ako. PM is the key, sir. Sana hindi naman. Sana hindi lang. Hindi naman. Hindi matuloy. So, 92196. Nakapin po yung sponsor natin, si Ma'am si Ma'am sir. Sorry, si Boss Madam. Kuya Ed Snowview po. Padbaba din ang bahay ni Ma'am Princess in Me Life in Scotland. Baka yung mga hindi pa nakadikit, may premiere pa sa ata siya. Thank you, winner daw ako kanina, sabi ni Ma'am. Umakit ako, di ko alam. Break time. Kahit naka-duty, naka-break time. Di ba? Nakakabisit ng gano'n. Break time, duty ka. Sabi ko, break time ko naman sir, naka-dining nga ako. Sasagutin ko yung Shout out sa mga natin. Hello. Ang viewers natin na 18 million in the house, 21 million. Ayan, naglalaro ng ganyan. Thank you so much. Just mabalos po sa Indoga Boss. Ayan. Next tayo. Silip natin yung kilig-kiling maiklim. A3 430. Sige na sir, sige po, salamat. Dan Kuya Ed Haram. Sir Ed Dan po. Roleta. Sino yan? Stephanie Madera. Stephanie Madera. Hinahanap niya ito kanina ang pangalan niya. Dito na, lumabas na.
Next. Yes, okay na. Lista ko na Tiffany 1. Seven, seven. 052. Sige, sir. Kuya, thank you so. Alam si Ma'am Chay, nandito na agoy. Kagigising ko yung late. Puyat, 7 a.m. ako nakatulog. Okay lang, Ma'am Chay. Naka-record naman to, Ma'am Chay. Automatic to. Pasok to sa banga. Pasok to sa banga yung mga nilabas na numero. Sa roleta lang tayo nagkakatalo, Ma'am, Ma'am Chay Go, no? First three name automatic 100 real, 100 real, 100 pesos. Nakakarami na sosyality nagmamine. Di ba? Thank you. Titingnan natin yung total mamaya kung sino manalo. Nag-breakdown yan si Ma'am Dayan ngayon. Baka bukas pang resulta, 16 po yan release yung price. Before 16 or 17, release na yung price. Lahat po kayo may tig 1 kilong bigas na yung nag-attend sa akin ng first GLS nung 5. Kahit di successful, pero successful para sa tulong nyo sa pag-uunawa nyo sa akin sa trabaho ko, di ba? Hindi kasi conflict. Walang day off. Tinawagan ako. Half day off. Ano ba yun? Walang tulugan siya. Yung babae mo. Stephanie Moderna. Nasaan na ba? Barcode. Ayan. 74 88 88 Tawag. Ganda pala ng kilay ko, no? Yung pala napansin. Ba't di mo sinabing sa akin, Admin Mercy? Next, roleta tayo. Natawag ka na, Ma'am Chay, isang beses. Okay lang. Madami pang hindi natatawag. Nakakatatlo pa lang tayo. May dalawa na lang tayo ng 100. Nashrin Barreta. Napaka-jackpot itong babaeng to, no? Nashrin Barreta, sayang yun. Tuloy-tuloy sana yung swerte mo ngayon. Nashrin Barreta, congratulations. You are winner for 2,500. Tapusin ko na. Uy, kasi hindi ako makapag-set kasi Diyos ko, hindi ko alam kung ano set. Basta mag-live ako automatic, may grasya tayo. Kahit walang tayo. Huwag ka na matulog mo na mag-chai. Ngayon lang to. Minsan lang ako mag-live na. Basta kada live ko may presyohan na tayo dito. May mga pa-surprise tayo. Tatapusin ko na to yung mga ano nyo para makagawa kayo ulit ng bago. Seven, 4. Nine, 7, 9. 74979. Hindi ako inantok. Bigla kasi si host, Ma'am Chay.
Nashin Barreta, wala. Next na natin ruleta. Seven, 4, 9, 7, 9. Corazon Bersano. Next. Mega love shout, Sir Michael Bersano. 9, 2, 2, 1, 4. Sis Mercy, nasa na to? Si Corazon Bersano. Wala. Tapos na. Si Clear Logo nandito na, oh. Afer Rose Pradas. $33 thumbs up. Thank you so much. 25 viewers. 25 million viewers. Thank you so much. Sa lahat na nandiyan, sa nakikinig, salamat po sa inyo. Okay. Barcode tayo. Sa barcode pang 75 na natin to. 75 times 10. Pang 75 to. $92535. Late na po. Sige, next. Bantay ka lang. Antabay ka lang dyan. Corazon Bars. Hindi ko naman tinanggal yung pangalan mo. Nandito pa rin. Don't worry. Meron pa tayong dalawa. May 200 pa tayo sa roleta. Ay ano pala, meron pa tatlo. Kasi last name is standing. Tapos ligwakan tayo. Ano ba to? 9235. Yes, sir. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Perfect. Ma'am Diane Vergara, yes. Kasi pinaghirapan naman. Kasi naabala naman sila noon. Okay lang yun. Lahat ng gumawa, mabubunot. Kahit wala sila dito, hindi mag-present. Yes po. Okay yun. Yung code, kahit wala, ibibigay daw po price ang retala hindi. Yes, perfect. May explain po yung lahat tatlong admin natin dyan, malilinaw. Hindi ko mapaliwanag na maayos ni Ma'am Mercy, hindi mapapaliwanag na maayos ni Ma'am. Kaya at least clear po yung pag-ano. Okay, salamat. Saka si Ma'am, si Juliana Nyariana na-intriyan lahat. Si Ma'am Chay nandiyan. Labas muna mag-send lang ako ng cash. Sige lang, Ma'am Chay Guno. Thank you so much. Ayan.
Ayan siya. Yung kinatawag ko, sir, binigay din yun. Emma Bersano, ilang beses ka pa? Hindi ka talaga nakinig, Emma Bersano. Sabi ko, first three name. Hindi ka pa nakakatatlo. Ilan pa lang pangalan mo? Dalawa pa lang. Meron ka pang isa. No worries sa mga nag-send ng mga codes kasi meron na kayo basta nabunot code nyo. Ayan, perfect. Biling mo na ako tinapay. Wala akong inumin ko. Wait lang. Naupaw ako. Naman ako. Thank you, Ma'am Jolian. Sa Roleta po, pag long beses ka sa lumabas, sa Roleta may 100. Tama. And then tatanggalin, yes, perfect. Sa code naman po, kahit wala ka, basta mabunot code mo, automatic may price ka na. Yes. Ang price po, 10. 10 po. 10. 10 times 100 po yun kasi 100 code po bubunutin natin. Tama. Thank you so much. Hindi po makaka-receive ng price nang walang like and share po yon. Naka-SS po dapat doon sa sa share ko, yung SS nyo na naka-share kayo, naka-like and share. Tapos, makita ng admin namin, i-send na lang po. Pag wala po, automatic, wala rin. Kasi sayang naman, hindi na kayo nag-share. Hindi tayo i-bless nito, Diyos ko Lord. 18 na po yung US dollars natin. 18 na yung sign natin. So, kailangan na natin ng 100, di ba? Perfect na yun. Tapos sa inyo lahat yun, wala ano sa akin kukunin. Basta masaya ako, may kakwentuhan ako dito. Happy ako. Lahat ng sasahurin ko para sa inyo ng lahat. Wala akong kukunin dyan. And I thank you. Basta masaya lang ako dito. Tapos may kausap ako, may libangan na ako. Ayan. Bahala kayo kung ayaw nyo sa akin. Okay lang naman. Pero masaya ako nandito kayo. Gusto ko masaya kayo, masaya rin ako. Diba? May life insurance ka. Loka-loka ka, Julian Pineda. Loka-loka talaga. Life insurance, huwag naman. Dali lang naman maglalagay share. I-share nyo lang public. Perfect.
Hold muna tayo. Ulit ah. Okay, sir. Salamat po. Isa na lang, Ma'am Emma. Nakadalawa ka na. Shally 1. Stephanie 1. April Rose 1. Sino pa ba yung iba? Nasa likod yung listahan ko. Julian Yanera 1. Abigail Sandaga 1. Aaron Eros 1. Sheila Olarita 1. Jonah Mahal ko 2. Marie Chris Aquino 2. Floren Mendoza 2. Ayan pa lang. Nakadalawa na si Julian Llanera. So, isa na lang Julian Llanera, makaka-100 ka na. Eight eight four nine one. May panitan ako dito, Sal. Emma. 88491. Naku. Hindi ko po ito pinopromote Baka maano naman si YouTube. Minto talaga kami ni Chef de Lambaca, mami. Minto be. Tapos, ikaw kumakain ng tinapay. Tapos, bismillah. Nakatatlo na si Jonah. Ayan, nakatatlo ka na rin, Jonah, mahal ko. Dalawa na lang.
Crystal Verandas. Crystal Verandas. Eight to 620. 8 to 620. Noted, Lauren Mendoza. Hoping isa na lang. Wala. Julian Llanera, 8262. Okay, perfect. Kanina, host before niyan, 88988491. Hindi ko pa na-type. Kumain pala ako mga tinapay. Hindi ko na-type, pero nasulat ko dito. Nagsusulat ako bago ko ilapag. Berendes, wala. Siya ulit. Stephanie Madera nandyan. Eight four seven two nine. Na-type ko ba yung kanina? Zero. Type ko. Eight, four, seven.
Pindot ko. April Rose. Say present. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Zero. Okay, John Malcolm. No problem. Next. Wala April Rose? Wala? Ten. Nine. Eight. Seven. Six. Andyan. Andyan. Nakita ko na ng present. Paliwan na tayo. Higwakan na tayo. Higwakan. Yung matitira na pangalan. Tanggalin ko na to si ano. Ayan. Emma Bersano. Nandito pa rin. Emma Bersano. Saan ka Emma Bersano?
Last name standing for ng anim natin. Mag-additional tayo ng 100 manay. Admin pa dagdag ng 100. 600 tayo today. Tama. Kompleto. Pasok sa banga si Ate Emma. Dapat nandito. Pag wala, di wala. Magtatanggalan tayo. Barcode muna tayo. Lang. Barcode. 84639. 84639. Okay lang. Sige lang. Si Ma'am Diana na lahat yan. Iubos na natin to na yun. Yung pa-sponsor natin dyan. Tapos, PM mo ko pag yung mga na pinalaro ko, Ma'am Mami D. Alam na, nakalimutan ko tuloy magkano yun. Diyos ko nalito. Basta tanda mo naman yun, tanda ko rin naman yun, Char. Nasa YouTube na naka-upload naman lahat yun. Okay na to? 8463. Pang 80 na to. 20 na lang, maging kompleto na tayo. Poses ka na tawag si Claire. Ilang beses ka natawag si Claire? Si Claire natawag ko maraming beses kanina. 2 beses mahigit. Chor. Natawag si Claire kanina. Hindi lang nakaka. Thanks, Julian. Congrats, Sir Luis. Yes, my name ka dito, Julian. Ay, Julian. Yes, nandito ka. Claire Lobo, andito ko. Andito Claire Lobo sa brown. No, nakahanap. Sis, paper. Joke lang yan. Akala ko andun ka. Ayan, kanina pa ako nag-out, kaya nag-samdot sis Jai. Marami sa ako ginagawa. Nag-press. Okay, next. Yung matitirang pangalan dito. Unang ligwa. Corazon. Si Corazon Bersan. Next. Next, ligwak. Ligwak talaga. Barcode muna tayo.
7-4. 6-9. 7-4. 6-9-4. Wala pala to. Panay Madera. Seven, 4. 8-7-4. 8-7-4. Wala. Ligwak, Timers. Last name standing na tayo, Sis Mers. Mercedes, last name na tayo, last name. Oo, nandito ka, Crystal. Natawag na kita ilang beses, Crystal Berendes. 2 beses. Ngayon, ligwakan na. Okay, copy na po, guys. Copy na ni Mercedes Lambaca. Thank you so much. Yung 5 po nakuha, Emma Bersano, Gianna Sala, Jonah Mahal ko, Mercedes de Lambaca, Diane Vergara, tigo 100. First 3 names. Ngayon pala nag-start. 74874. Ligwak tayo isa. Shala Rodriguez. Ano tayo ba? Eight, 4. 8-4, 8-5, 8. Hindi ko na-send kanina. 8-4, 8-5.
Ano yung kanina? Seven four eight. 7-4. Yung ito. Laban naman ako. Alam ko bubo. Anong oras na ba? Anong oras na? Uy, 6 na. Mananghalian na kayo. Di pa kayo nagkatalian. Shelly Rodriguez. Shelly Rodriguez. Shelly Rodriguez. Next. Rhea de Kenya. Yan. Barcode. 74607. Ayan. Yes, si Crystal Berendes po nakatatlo sana siya. Yes, yung una isa tapos dalawang sunod. Perfect. Rhea de Kenya remove. Rhea de Kenya. Rhea de Kenya. Jennifer Tableso. Jennifer Tableso here. Oh. Pang 85. Nine two 592. Andito ka pa, Crystal, hindi ka pa naliligwak. Hindi ka pa naliligwak. Andito ka pa.
Yung iba nga hindi nakaisa eh. Next. Agoy, maghulat na lang ako, Sir Basin Food. Hindi ko maintindihan yung basin. Bahala ka dyan. Nasa ligwak, ruleta ka, paligwakan. Neri Cañete. Nagbibiyahe si Neri Cañete. Neri Cañete. Next, ligwak. Adrian Nevera. Mega love shout out. Thumbs up. Dan, thank you so much. 37 thumbs up. Pasali. Barcode. Chai Ligwak. Tawa si Julie ano. Hahaha. Ayan. Si Ma'am Chai yung nanalo sa ano natin sa tawag nun. Sa WH ko that time. Ayan. So ngayon isasabay na yung prize natin. Congratulations Ma'am Chai. Ikaw ang pinaka-highest na ano, WH. Basta ikaw na nanalo. Basta ikaw nanalo. 79053. Tanggalin ko muna. Chai. Bumabawi si Shally Rodriguez sa code. Ayan. Okay lang, pasali natin sa October. Basta lagi lang siya nandito. Nashrin Barrera. Nashrin Barrera. Next. Kain tayo kahit walang tayo. Sige lang mong kain muna kayo dyan. Sheila Olarita. Next.
Noted, ma'am, ma'am Emma, noted na po yan. Abigail Sandaga. Agoy. Abigail Sandaga. Next. Yes, Ma'am Diane, we're blessed na ating wakwako. GND Viva Ignacio. Noted, Ma'am Emma. Si Ma'am Emma Bersano. GND Viva Ignacio. GND Viva Ignacio. Next. Bella Faro pa join. Opo, sige lang. Next entra. Next month, next ka na dyan. Like and share ka lang, tapos Adrian Nevera. Wait lang po. Sige, lista na kita. Bigyan ka ng number mo. Leslie Marmol. Lista nyo nga yun. Sino ba yun? Si Adrian Nevera. Pang 53 ka sa akin. Adrian Nevera. Ayan o. You're welcome. Barcode muna tayo. Pang 87 na to. You're welcome. Ang bait na Sir Val. Thanks sa inyong tatlong tawag. Din ko sa ligwak. Oh, sorry guys. Past 7-8. Grabe naman. Don't worry, winner pa rin kayo. Ang dami yung pa-entry dito. Don't worry. Ayan. 78450. 78450. Gabriel Sanchez, mega love shout out. Thumbs up, Susok. Thank you so much. Gabriel Sanchez. Thank you. Ligwakan tayo ngayon. Pangligwakan lang tayo. Genevieve de Royal. $18 million in the house. Mega love shout out. Mag-live nga ako dito sa sa FB sa page. Kasi baka walang di nanonood eh. Sa page.
Nag-live ako sa page siya. Wait lang. Ligwak Navy Royal. Ito yung camera. Yan. Bakas ka lang po sa nakapin. Iwan ng Bella Fajardo, ticket, tapos SS. Pasok sa name ko po. Bella Fajardo, Nathan Bella Fajardo po. So naka-share po yung ano ko doon. Mag-comment ka lang doon. Gabriel Sanchez. For October ka na po kasasali. Kasi yung sa August pa to eh. September, ginawa ko lang September yung raffle. Yung sa September pala, same lang kayo mga wakwakers and the new. Si Jennifer Tabiso kasama na yun dito. Game na host bag ng mga wakwakers. Naglo-loading. Ayan. Genevieve Royal. Remove natin si Genevieve Royal. Ginaline Galilea. Next. Ba't tayo mga live? Dalia Laise. Destroy again. Okay. Daming nag-chat. Huwag na nga yan. Dalia Channel Laise. Milby and Utilia. Next, kita niyo mga pangalan nyo na dyan. Ginaline Katimbang. Matay tayo sa'yo. Nag-live ako. Live ako. Yes. Live. Next. Next ligwak.
I'm playing, oh. I'm playing. Ara and Arrows, Tigwak. I'm playing here. YouTube live. Watch YouTube. Ara and Arrows. Kanina natanong anak ko, sabi niya, Mama, ano daw mga pambata sa halaman? Sabi ko, wala. Ara and Arrows. Pambatang halaman. Ara and Arrows. Ara and Arrows. Ara and Arrows. Claire Lobo. Nakaka-nervous naman itong ligwakan. Claire Lobo. Claire Lobo. 13 na lang kayo dito. Kaya ako din ako mag-shoot. Mary Rose Campos. Ligwak. Ayan, 12 na lang. Kita na yung mga pangalan nyo na. Baby K. Ang digwak ng ating Baby K. Next. OMG. Marie Chris Aquino. Next. Lauren Mendoza. Lauren Mendoza. Next. Minamadali na matulog na tayo. Para pares tayo matulog. Crystal Berendes is in the here. Crystal Berendes. Berendes, ito ka na. Naligwak ka na. Berendes. Berendes. Berendes.
Yan, walo na lang kayo. Okay, noted ka, Gabriel Sanchez. Sino to? Vanessa Agustia. Arlen Belchas, mega love shout out. Shout out. Nantok na ako. 39 Tusok, 20 Millones in the house. Thank you so much. Vanessa Agustia. Next. Jess Lopez Patacalopo. Crystal Vistal. Crystal Vistal. Six personas in the house. Hello, Jess Lopez Patak. Mega love shout out. Erika Savida. Sapida. Erika Sapida. April Rose Brothers. Yan. Barcode muna tayo. Seven 77142. Thank you sa lahat. Ayan. Naantok na, walang mahina na talaga ako. Bilis na, antok na rin ako. Nagpuyat din ako kagapon. 12 to 12, tinapos ko talaga si Madam. Tapos pagbalik ko dito, nakalive pa siya sa FB. Tapos paalam na. Okay. Next. Ayan o. Okay. Mix na yan o. Eight, 0, 3, 2, 2. Yes, Gabriel, kasali ka po pero ng draw natin for October. For September ka naka-entry. Ito po yung August to. Yes, Gabriel Sanchez. No problem. Noted ka. Dapat makita ka lagi namin dito kasi yung nandito legit po yan lahat na wakwakers na nandyan. 1 month sila nag-support sa akin asa ma-monetize ako.
Thank you so much, Gabriel, for understanding. Thank you. Para makarami ka rin ng entry, follow ka lang ng mga instruction na gagawin sa sasabihin ni host. Sasabihin ni host talaga. Thank you so much. So may one entry ka na sa akin. Actually, 5 entry ilalagay ko dun sa iyo. Don't worry. Kasi first, 5 entry agad inalagay ko. Don't worry. Ang dami. Ayan. Pili tayo isa. Double 8. 974. Hindi nakalakapit si Jai, nakaidlip eh. Yung may entry po kasi it's Gabriel. Ito, Gabriel. Yes po. Ligwak, isa boss tayo. It's Mary Ann Soriano. Tatlo na lang ito nandito. Nida Mapalo, Chris Ann, Julian Llanera. Nida, Chris Ann, Julian Llanera. Tatlong color na lang to. Next, ayan, next. Julian Llanera. Julian Llanera, bye-bye. Ayan na. Dalawa na lang sila dito, oh. Umaya na ito paglalabanin natin. Nida Mapalo tsaka Chris Anjoy. Last 10 na tayo pang 100. Last 10. Sa mag-i-stay hanggang dulo, congratulations dahil tingnan natin kung kakayanin pa ng antok nyo pag nabigkas ko yun. Nakalag kasi isa. Gawa ka na, Crystal, for September. Same procedure. Yung date ngayon. 808. I-start na ka after nito. For September. Pang 91. 80874. 91. Start na ba, host? Start ka na. Start ka lang. Dapat 5 lang magawa mo ngayon. Hindi lalagpas ng 5. 5. Everyday 5 lang tayo para pasok na pasok sa banga. Pili na kayo mag-start for September. Damihan nyo na rin. Basta every, i-send nyo na sa akin.
Makagawa ka na, Crystal. Seven, 6, 6, 2, 6. Sino makawala sa dalawang yan? Mag-a-additional, Ma'am Diane Vergara and Merced Lambaca. Sinong last name standing na mananalo? Sa kung mahulaan nyo, may bonus kayo na, ayan, 50. Yung name. Blue. May kulay pala talaga to. Kalahati nito Chris Anjoy, blue. Isang red. Dalawang red Florent. Kung 5 kayo dyan, siyempre tig-10 kayo managhahati-hati. I-divide nyo kung ilan kayo dyan ng 50. Okay. 7, 6, 6, 2, 6 na. Start na ba natin? May kulay pala. Oo, sige. Noted. Alam niyo naman yung pangalan sa kulay. Don't worry. Yes, Ma'am Choi. Oo nga, sis. Kaya. Hindi daw mapalo. Ayan. Tignan niyo yung mga sagot nila, Ma'am, Ma'am Dayan, Manay. Okay. Nakasagot na lahat. 1, 2, 3. Good luck sa inyong dalawa. Sana nandito yung isa. Yung 50 hati-hati yun sa lahat ng sumagot dyan. Divide mo, Ma'am Madam. Manay. Sis yan. Red pala. Hindi na mapalo. Ligwa, Chris Anjoy, Gendraule. Hindi na mapalo nandito. 9, 8, 7, 6, 5. Ito po yung natira. 4, 3, kalendaryo. 2, red po nanalo, red. Ito yung red, Si Nida Mapalo. Wala si Nida Mapalo, mapapasa inyo yung prize. Wala to? So kay Chris Anjoy yun. Okay. Noted. Don't worry. Ba't nanalo yung sumagot ng red, panalo yun yung mga sumagot ng red, panalo yun, ma'am.
ng 50, di-divide nila kung sino sumagot ng mga red doon. Check mo yung SS nila kung sino nagsagot ng red. Divide mo yung kung tig 5 sila, kung bala sila, kung paano yung mahati-hati yan. Yun na yun. Yung 100 bigay mo Chris Anjoy, din Groundly. Akin na lang, host. Yes, no problem, Grand Groundly. Mabait tayo dyan. Chris Anjoy, 100. Okay, complete 600. Barcode tayo. Don't worry. Majority naman na ibigay sa inyo. No worries. Mabait tayo. Dami red. Tigto 2 pesos kayo. Ilan lang kayo viewer na 20? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Oh, 3. Mga tig 3 kayo, tig 4. I-add mo na lang sa nila. Salamat, host. You're welcome. Panoted na lang. Congrats. Barcode na tayo. Pang 1,000 na to pang 93. 93 times 10. 84. 792. Nagulo kayo, no? Is nyo yung sagot nyo, baka, nako. Set nyo sa ngayon na, red ako. Bala, Bihanes, 50 lang yun. Punti lang yun. Huwag na kayo mag-ano dyan. Bahala kayo dyan. Hindi na ako mag-backread nung madali ako. Naantok na talaga ako, promise. Red ako. Kasi antok din naman kayo. Antok na rin ako. 84792. 84792. Ako din, red. Bahala kayo dyan. Nakita naman yung men dyan. Andyan si Mercy Lambaka. Pang 94. 78. 996. Lima na lang. Diyos ko. 6 pa pala. Pang 95. 80. 472. 80475. 80472 pala. Next. Need a follow. Nari Cañete, ako. Ambot ko na lang duhag na. Nari Cañete, bigyan magalap shout out number 3. I'm gonna defer you. Ligwak says Neri, number mine. 86856. 86856.
Sorry, sir. Ngayon lang po. Ngayon lang signal po. Eight six seven eight seven. Aboy, Nida, late ka na, sayang. Nag-gusto na ako ng price. There's na. Bago send ko mamaya. Na ng tubig. Eight six seven eight seven. 867. Seven four nine 73. 7497. Eight six seven eight seven 74973. May lista ako, sis Neri, don't worry, send ko sa'yo. May kopya ako lahat. Sir, pwede pala tumingin sa akin. O kasi birthday ko, sir, ngayon. Sir, ayan. Sir, number 68656. Mine. Wow naman, Emma. Ay, ba, Emma, magbalato ka dyan. Ay, no, si Neda Mapalo. Send mo na ngayon na. Now na. Now na agad. Akala mo yung patago, no? Pang 99. 99 na to, 99. 80. 607. Yan. Otang Luis. Nakakadami na si Emma. Ang entry ni Emma, 60 lang. Meron dyan nakatig 100 si Emerson Blamba ka. Sino pa ba yung 100? Sapida. Baby K. Abigail Sandaga, 70-80. Lastimar Mortepanin, 90. Dami nila ko. 96 Bukukan. Dalia, 20. Chris Anjoy, 20. 60 Emma. Gianna Sala, 70. 100 Erica.
Merciless baka 100. Last, ay Diyos ko Lord, kaya tayo matapos na yun. 42 thumbs up. Thank you so much. Ayan, last buti may 3 codes na bunot sa akin. Seven, 4. 5, 6, 5. Sakit sa likod. Done 100. Yes, perfect. Last comment 50. Mamaya pa yung last comment, siyempre. Meron pa tayong 500 na natitira. Name your price. Lahat na nagpa-entry, ito. Rhea De Kenya, name your price. Nenites, name your price. Julian Llanera, name your price. Nery Cañeta, name your price. May 500 tayo. Kung meron gusto 50, 100, 200, 300. Lapag nyo, bubunutin ko for final. Swerte yung marami pang number dyan. Okay, name your price na dyan. Majority ang unang bubunutin natin. Isa lang. 50, 100, 150, 300. Or gusto nyo isahan na lang 500 on the spot. Ayan, di ba? Nahirapan kayo? Baby K, name your price. Stephanie Madera, name your price. Leslie Marmol, name your price. Shally Rodriguez, name your price. Abigail Sandaga, name your price. Nida Mapalo, name your price. Jonah Mahalco, name your price. Chai Gono, name your price. Genevieve De Real, name your price. Lauren Mendoza, name your price. Diane Vergara, name your price. Nery Cañete, name your price. Jana Sala, name your price. Jen Rowley, name your price. Dalia Channel, UC, name your price. Eileen Bungkukan, name your price. May 500 tayo natitira. Dali. Ayaw nyo na swertehan dito. Divide. Mahina. Ilan yan lahat, host? Total 1,500. Yung 1,000 nandito na yung 10, 100 na nakakompleto na tayo. Kompleto na. So, hati-hati, host. Okay, good. No problem. So done. It's finished. Thank you so much on the end. So, pili tayo ng last comment. Magtulong na kayo para 180. Kasi let's say, for example, nag 180 si Mercedes Lambaca.
Kung kay Mercy din ang baka tong number na to, yung 180 mapapasa kanya. Kung tatama siya ng number na sa kanya to. Basta 500 na lang remaining natin. Para mas kaya. Para mahinga ka na din. Divide na lang para mahinga ka na din. Okay, 17 million, 16 million in the house, divide 500. No problem. Say present, okay? Pag nag-1 na, wag na kayo na mag-1. Pag na-2 na, wag na kayo na mag-2. Para mabilang natin. Okay, start tayo 1. Check nyo yung nagko-comment. Pag nag-2, wag na muna. Basta 17 tayo dito. Lista mo na lang, Ma'am Dayan. I-minus mo ko isa kasi nandito ako. Uragon Health Curse. Mag-watch ako. Tapos, send mo lang sa akin, Ma'am Dayan. Baka ma-short ako. Ma-short ako. Ma-short tayo. Ma-short yung bunker. Yung 500 na lang yan, ma'am. Thank you so much. So, 1.5 complete. Thank you, Manay, Manay, Manay. Thank you, guys. Thank you all, walkers. Marirelease na rin yan yung mga nag-participate ng WH ko. Salamat, congratulations sa lahat nag-participate. Thank you so much. So, yun. Tapos sino pa? Thank you. Yung nakapinog yung kalimutan. Noted na lahat, 17. 16. Si Nida Mapalo, nandyan pa? Ayan, present siya. Good. Present si Nida Mapalo. Adrian Rivera, present. Wala si Adrian. Arlen Bridges, nakita ko. Sayang naman yung entry niya. Emerald Channel, nandyan. Bibiliana Vlog, nandyan. Wala. Para makita natin sana yung hanggang 1 to 16. For a present, sabi kasi, Chay, pag may type na 1, sunod na number na 2. You're welcome. Thank you so much. Yes, 16 lang kayo nandyan. Hoy, isa-isa lang ka. Type present isang beses lang. Yes. Yes, isa lang present lang start. Shally Dan 1, Harry 1, 2, Chai 3, Tiffany 4, 5 Rhea Diquiña, 6 Diane Vergara,
Present, Baby K, 6, 7, Neda Mapalo, 8, Clear Lovo, Julia Llaneras, 8, Sheila Lorita, 9, 10, Emma Bersano, Crystal Berendes, 11, 6, 11, 12, Charlie, Tableso, 13, 14, Mercy, 15, Abigail, Neda Mapalo, 16, 17, Lauren Mendoza, Arlen Belches, dumami tayo, 17, Chris Andre Generale, 18. Dito sa monitor ko, 18. 17. Nababawas isa. 17. 17 exactly. Screenshot mo na lang, Ma'am Dayan, para hindi ka malito. Isa lang. Pag may nagdoble dyan, alam mo na. Char. Alam mo na. Alam mo na gagawin dyan. Bigyan mo ng memo. Yaki mix lang. Memo agad. Double ligwak. Para matapos na tayo, Diyos ko, matatapos sa September, wala pa tayong nagagawa. Sasapa-entry natin September, Diyos ko, mungin na ka. Ang dami kong gagawin. Mag-impake pa ako. Mag-impake na ako. Ng 20 tuloy. Bahala kayo. Okay lang 20, okay na. Kasalanan nyo ng lahat. Bahala. Kasalanan ng lahat. Tinitin ako. Ay, dumami tuloy kayo. Ay, guwak yung maraming ko. Joke na. O, para matikman ko na yung munay mo dyan. Sige, Ma'am Dayan, no problem. Noted, noted. August closed. Open for September. Direct nyo na i-send sa akin yung mga barcode nyo. Diretso no. Kasi pa ulit-ulit ako nag-check ako sa kanila, nag-check ako. Para alam ko, i-search ko na lang yung name, doon na lang ako. Tapos, pahalubong chocolate. No problem. Madami yan sa duty free. Dapat yung pang nang dito yung 500. Dami kong ballpen. Tapon.
78555. Sayang to. Sayang sana to, sa kanya sana tong 500. Kanino to? 78555. Andiyan naman yun. Alam niyo naman kung sino kayo nag-stay dyan lahat. Alam niyo sa sarili niyo. Bahala kayo dyan. Basta fair enough ako dyan sa inyo. Tatlo admin ko dyan nagmo-monitor until present, until end. Andyan sila. Kahit yung nalit na pumasok, alam nila yan. Late man sila pumasok, at least until now, team dulo sila. Ayan, sila Ma'am Chai, Julian Llanera. Si Julian Llanera, first na first. Sino pa ba yung una? Yung unang-unang comment. First honor, second honor, third honor. Pa-mention. Padagdag ako ng 5 real, 5 pesos. Yung unang comment padagdag ng 5 pesos. ₱5, di ba? Pagod ako ng 5 pesos sa unang pumasok sa live ko kanina. Noted Julian Llanera. Pag-add ng 5 pesos kay Julian Llanera, ma'am. Ang bili ng Bitsin. Sheila Olareta, ako nandito 2 hours na. Thank you so much, Sheila Olareta. Yes, Sheila Olareta. Ako first honor, kanina host. No problem. Dahil dyan, meron kang lagayan ng ano. Sure. Tutulog na ako. Second honor ako kanina. Ayan. $5, $10, $15, $20, $25, $30, $35, $40, $45, $50. Sige nga, type kayo yung 5. Bigyan mo tigli 5. Sino pa yung 4th, 5th, tigli 5. 10 hanggang 10, tigli 5. Add ka ng 5 pesos, ma'am. Check natin. 10:30 na ata ako kanina. Kung maalala nyo. ₱5. Pambili ng bitchin. Pambili ng bitchin. Asin. Dan harang. Ay, noted Julian Llanera. Julian Llanera until end, nag-extend talaga siya. Andiyan Salamers. Hindi kasi sila nag-SS nung pagpasok kasi sila agad. Hindi sila nag-sell. Utang na loob, wag naman gahaman sa pero agoy karma is real, maybe it's not now but soon. Oh, kaya nga sabi ko, wag kayong ganun. Yeah, true. True, Ma'am Chai. Kaloka. Kaloka, Sheila Loretta.
Rhea de Kenya. Kasi shared ko 2 hours ago pa lang ha. Ayan. Kinig lang ako host. Nagluto kasi ulam. Ayan. Bago nyo pagirahin yung comment section. So, final 50 for last comment. And 5, bahala na kayo dyan. Kasi di ko naman kilala kung sino mga gumagamit yan. Kayo nakakilala sa mga ano yan. Bahala kayo, at least no idea ako. Kasi kilala ko naman yung nandito lagi sa akin eh. Yung iba, minsan ko lang nakita na. Hindi lang yung hindi sa galit yan, nagpapaliwanag, nag-explain lang yan. Kasi ang hirap kaya na, hindi yan nag-host si Ma'am Chay, pero alam kong nararamdaman nyo yan. Sana, hindi pwede tayo magalit kasi dapat iniintindi yung sitwasyon. Kasi to be fair enough naman sa mga nanood ng first until the end. O, di ba? Basta happy lang. Kaya nga, tinatanong ako kayo para maging honest kung sino ang kapapasok lang talaga kahit alam namin kung sino. Kasi hindi naman namin i-reject yung price. Ibigay pa rin namin kahit bagong pasok kayo. Bibigyan ka namin ng... Kasi may viewers tayo ng 20, automatic may 20. Lahat nandito, Ma'am Dayan, may 20 lahat yan. Yung 20. Kaya mag-say present lang kayo dyan, 20. Thank you so much, and thank you. Bella Fajardo, don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga pa-surprise natin. Bawat live ko, meron na tayong mga kung ano-ano mga premium ipapabago. For September, wala muna tayong event for September. Tuloy nyo lang yung basta mine ang damit mo. Ubarin ko na. Sabihin mo na, ubarin ko na. Itapon ko dyan. Makita yung suso ko. Bawal ata magubad. Mine, damit, okay. Ubaran ako ni Ma'am Dayan. Saya na ba? Stress ako. Na-miss niyo yung pinkish ko, ayan. Belches, Arlen, thank you so much. Mercy de Lambaca, Glyza Unipa, ayan. Glyza Unipa, Rhea de Kenya, Baby K, Diana Sala, Diane Vergara, Claire Lobo, Chris Anjo Gendrali, Julian Llanera, ayan. Abigail Santagate, Panimadera, thank you so much. Nida Mapala, Emma Bersano, Shelly Rodriguez, Sheila Olorita, thank you so much. To all, ayan, to all, I love you all. Ayan. 50 tayo last comment. Okay. And 5, 4, 3. Wala akong tabs meron. Bawal baka ma-report ako. Oo, kasi puro chikinini. Chikinini. Na all magkilay. Di ka marunong bunot-bunot lang yan, tapos shave ng konti. Tapos, ayan. Makapal kasi masyado. Lugar. Ayaw ko ng BG. Love you, sir. Present nyo kung taga saan kayo. Lugar na lang. Perfect yun. Lugar na lang. Mabilis yung BG. Lugar. Hindi ako tatama ng screenshot. Ano ba? Last commentator na ba? Yes, Ma'am Chay. Mamaya, kwentuhan mo na lugar. Yung damit ibibigay ko muna kay Ma'am Chay. Kay Ma'am Dayan.
makita yung pinkish kong ano. Bawal baka ma-report ako. Bawal baka ma-report ako. Representing Bohol, ayan, Imos, Bohol, Bicol, Cavite. Thank you so much, Emma Bersano from Cavite, Gianna Sala from Cavite, BBK Bicol, Lori Mendoza from Province of Sarangani, Laguna, Chaiguno, Cavite, Mercy, Lauren, ano yun ba yan? Saan lang? Bilis. Quezon Province, Arlen Berches, Cavite, Tepani, Quezon, Bicol, Bohol, ayan, perfect na yan. Peace muna ako. Kanino ko ibigay yung damit? Kanino yung nagmay ng damit? Ayan. Bicol, present. Ayan. Ako late po pumasok. Palawan, Sheila Olareta from Palawan, present from Sarangani Province, Florida, Mendoza. Ayan. Mabihis muna ako saglit. Naubaran ako eh. Wait lang. Paano ko tatakpan yan? Hindi tuloy ako makaalis. Bulacan, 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 Bulacan. Bulacan, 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 Bulacan. Ay, taga Bulacan si Claire Lobo. Bulacan, Bohol, Bulacan, Cavite. Bis mo na ako. Sino kaya mananalo from Bulacan ba? From Sarangani ba? From Luzon, Visayas, Mindanao ba? Ayan. Thank you so much Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, QC. Dito ako mag-screenshot. Bulacan, Cagayan, Cristel, Bohol, Sarangani, Laguna, ayan, Bulacan. Sarangani lang, present Sarangani Province. No problem para hindi ka na mahirapan. Sarangani mo na lang ilagay yung Flora Mendoza. Lafuna. Anong Lafuna? Anong lugar? Lafuna, Laguna. 450. Picturean ko muna yung winner, ilagay ko muna sa ano. Ilagay ko muna dun sa chat. Chismisan muna kayo, masyado kayong mamadali ha. May lakad. Bye. 19 million in the house. Thank you so much. 5, 4, 3, 2, 1. Naharang pa ako. Naharang pa ako. Okay.
Bye guys. Thank you so much. 20 million in the house. Thank you so much. Yung sponsor natin. Thank you. Bye all. See you. See you tomorrow.